Peru hende siya galit. Imbes bahagaya pa siyang gimiti. Isang ngiti no hende maintindihan ni Mariam. Isang ngiti no parang kinikilig ponga. Bakit parang kinikilig siya? Bakla ba siya, tanong ni Mariam sa sarili, hende pa rin makatayo sa pagkakaupo sa sohag. Sobrang nakakaya. Pero bakit ganito ang reaksyon lalaking ito? Hende ba siya galit? O baka naman sadang mayman lang ito kaya wala siyang pakialam sa mga ganitong bagay. Tumayo ang lalaki, pinakpakan ang Amerikana niya. May ilang bitul pa rin mais na nakadikituan. Hende pa rin nawawala ang ngiti sa labi niya. Inilaot niya ang kamay niya kay Mariam. Arahaw ukay, tanong niya. Buses parituan na malimanay. Hindi niya inasahan na maka-Englesa ito. Uupo sagot ni Mariam, tinanghap ang kamay niya. Ang lambot ng kamay niya pero ramdam niya ang lakas nito. Mabilis siyang naitayo nito. Suray po talaga. Hindi ko po sinasadaya. It's okay, sabi nito. Accidents happen. Pero hindi pa rin nawawala ang ngiti niya. Nakakatinaf. Nakakalito. Ihofe te goed, sabi nito. May meeting pa ako. Tumango lang sa Mariam, hindi pa rin makatingin sa mga mata niya. Sobrang kayan ang nararamdaman niya. Gusto na lang niyang maklaw. Imalis na ang lalaki. Nagmamadali siyang pinilot ang hanatirang may sa sohag. Gusto niyang imiyak. Ito na ata ang pinakakayahang nangyari sa buong biyahe niya. Pero bakit ganon ang reaksyon lalaking aun? Bakit parang natitiwa pa siya? Pagkatapos ng insidente, halos hindi na siya makatingin ng diretso sa mga tao. Naglakad siya patungo sa elevator, pinipilit na kalmahin ang sarili. Pagdating sa third floor, sinalubong siya ang isang baba na nakasuot ng korporate atira. Mariam de la Fris, tanong nito. Tumango siya. Follow me. Santiago is waiting. Santiago. Ang lalaking natapinan niyang mais. Siya ang mag-interview sa kanya. Pimasok sila sa isang malaking opisina. Malaki, malinis at sobrang formal. May malaking desk sa gitna at sa likod nito nakaupo ang lalaking natapinan niyang mais. Si Santiago. Goed morning, Ms. de la Fris, bati nito na kangitiparan. Pliase hafa asiat. Imipo siya sa ipuan sa harap ng desk niya. Hindi pa rin siya makapaniwala sa nangyayari. Paano siya makakapag-konsentrate sa interview kung ang nasa isip niya ay ang kayang ginawa niya kanina? So panimila ni Santiago. Tell me about herself. Pero imbes na magtanong tungkol sa kanyang skills at experience, nagtanong ito tungkol sa kanyang personal na buhay. Viere dit hou grof tanong nito. Wat are haar hobbies? Wat are haar dreams? Makatanong na hindi niya inasahan. Makatanong na parang masyadong personal. Igreef in bilakan sagot niya nagagilian. Elke toeriat anti-driam of having a stable job zoe gaan help my familie. Tats admirable, sabi ni Santiago. Hou siem leke afery-driven persoon. Pero bakit ganito siya magtanong? Hindi ba dapat tungkol sa trabaho ang pinag-isapan nila? Santiago, sabi niya, hindi na mapigilan ang sarili. With all die respect, bakit po ganito ang tanong niyo? Hindi po ba dapat tungkol sa kwalifikasyons ko para sa trabaho? Ngimiti si Santiago. More interested in hoe hou are as a persoon, Ms. de la Fris. Hou resime tells me wat hou kan do bit het tussen tel me hoe hou are. Hindi siya nakasagot. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang sabihin. Besides dagdag pa ni Santiago. Already knof ouder is ou riefel. Not die vrouwen kan terna bag of korn into a viapon. Napalinok siya. Alam niya. Alam niyang sinasadaya niyang ipalala sa kanya ang nangyari kanina. Pero bakit? Natapos ang interview na hindi niya alam kung ano ang nangyari.
Parang litang siya habang naglalakat palabas ng gesali. Hindi niya alam kung nakapasa ba siya o hindi. Ang alam lang niya nakakalian siya. Anong klaseng lalaki yan? At bakit parang gusto kong makita ilit siya? Baka dahil nawa lang siya, paulit ilit na tanong ni Mariam sa sarili habang nakatitig sa email na nasa screen ng cellphone niya. Congratulations. We are pleased to inform out that you have been accepted for the position of Junior Marketing Assistant at Santiago Holdings. Hindi siya makapaniwala. Pagkatapos ng kaya na ginawa niya, pagkatapos ng kakakaibang tanong ni Santiago, tinanggap pa rin siya. Sobrang mabini malulos bilatan parang piyesta nang malaman pamilya niya ang balita. Nakakapan sila naktawanan. Ang nanay niya halos mayak sa tiwa. Ang tatay niya tahimik lang pero halata samhamata ang pagmamalaki. Alam ni Mariam kung hanukalaha ang trabong ito para sa kanila. Ito ang tiket nila para makaon sa hirap. Pero sa kabilang kasiyahan may bahagi sa piso ni Mariam na hindi mapakali. Baka dahil nawa lang siya. Hindi niya mali sa isip ang tanong na ayon. Hindi niya kayang paniwalaan na dahil lang sa haling niya kaya siya tinanghap. May iba pa. May koneksan ang nangyari sa kanila ni Santiago. Kinabukasan, makasihang. Gemising para sa kanyang inang araw ng trabaho. Sinigurado niyang plansado ang bestida niya malinis ang sapatos. Naglagay siya ng kanting make-up, hindi para magpaganda, kundi para magmukhang presentable. Pagdating sa Santiago Holdings halos mapanghanga siya. Mas lalo pa palang nakakabigla ang loob ng gesali kaysa sa labas. Mas malamig, mas tahimik, mas susel. Ang mga empleyado parang mga artista. Ang kagandang mga damit, ang mahabang mga binti, ang kinis ng mga maka. Ramdam na ramdam niya ang akwat sa pagitan nila. Goeiemorgen, Mr. Chris, bating receptionist sa kanaya ng genitian siya. Welkom to Santiago Holdings. Genitian niya rin ito pabalik, pero hindi pa rin malis ang kawa sa dibdib niya. Naglakad siya patungo sa elevator, hinanap ang marketing department. Pagbikas ng elevator, may ilang empleyado na sa loob. Tahimik lang silang nakatayo, naghihintay. Nang makita siya, kaya silang tumingin sa kanaya. May iba na naktataka, may iba na parang nang mamalit. Hindi niya na lang pinansin. Pimasok siya sa elevator at tumayo sa isang sulok. Biglang bumikas ilit ang elevator. At pimasok sa Santiago. Goeiemorgen, everyone, bati nito. Lahat sila ay bimati rin pabalik. Nang mapatingin ito kay Mariam, ngumiti ito. Goeiemorgen, Mr. Chris. Hoe are you? Goeiemorgen po, Santiago, sagot niya, halos hindi makatingin sa mga mata nito. Okay lang po. Welkom to Santiago Holdings, sabi nito. Iwopa uilo inyo'y working here. Dank po, sagot niya. Tahimik ilit ang elevator. Pero ramdam ni Mariam ang hatingin makasama niya. May naririnig pa siyang kabilanghan. May kunik. Bakit kaya siya kinakusap ni Sir? Bakyan lang, truwasa na ahat sa boss. Hindi niya maintindihan kung bakit ganito ang reaksyon nila. Nakpakilala lang naman sa Santiago. Ano bang masama doon? Pagdating sa marketing department, ipinakilala siya sa kanayang habahong kasamaan. Mababait naman sila pero ramdam pa rin ni Mariam ang awkwardness. Parang may invisible wall sa pagitan niya at nila. Sa buong araw na ayon pakiramdam niya, pinapanood siya. Bawat halaw niya, bawat kilos niya, may nakatingin. Hindi siya komportable. Gusto na lang niyang imiwi. Sa isang meeting, hindi niya napigilang magsalita. Nagbigay siyang suggestion tungkol sa isang kampanya. Maganda naman ang ideya niya, pero pagkatapos niyang magsalita, may isang kasamaan siyang sumagot. Magandang gaan, sabi nito, kaso baka hindi kayang budget natin. Saka, baka hindi rin maintindihan ang target market natin.
Alam mo naman iba ang tasting masa. Natahimik si Mariam. Alam niyang may pinaparanghan ito. Alam niyang sinasabi nitong hindi siya kabilang sa kanila. Pagkatapos ng meeting nilapitan siya ni Santiago. Araw ukay misdela Chris tanong nito. O upo sagot niya pilit ng khimiti. Okay lang po ako. Don't let them hito au sabi nito. Hou have goed ideas. Jest kiep sarang tem. Tank po sagot niya. Pero hindi paren malis ang bigat sa dibdib niya. Alam niyang hindi magiging madali ang trabaho ito. Hindi lang dahil sa trabaho mismo kundi dahil sa makatang nakapaligid sa kanaya. Baka dahil nawalang siya miling tanong niya sa sarili. O baka naman may iba siyang gusto. Hindi niya alam ang sagot. Pero alam niyang kailangan niyang maging matatag. Kailangan niyang patinaan na hindi siya nakamaling pakpili sa kanaya. Pero paano kung hindi niya kaya? Paano kung hindi siya nababagay sa mundong ito? Edith moerevaart sige narito na ang chapter 4, Reinai Dice Antiartbeats. Chapter 4, Reinai Dice Antiartbeats, sana pala nachtala akong payong, belong ni Mariam sa sarili habang nakasilong sa maliit na waiting set sa tapat ng Santiago Holdings. Malakas ang ilan at mukhang hindi ito titigil agad. Nakalimutan niyang tignan ang water forecast kanina dahil sa nangyari sa opisina. Hindi pa rin siya okay. Pagkatapos ng nangyari sa pantry, naghtasasan siyang imivino lang. Hindi niya kayang harapin ang kakasamaan niya. Hindi niya kayang harapin si Santiago. Pero paano siya makakaibigan ganito kalakas ang ilan? Wala siyang payong, wala siyang sasakyan. Wala siyang pera para magtachi. Friat sabi niya sa sarili. Perfect ending to a perfect day. Biglang may mintong sasakyan sa harap niya. Isang itim na kotse. Bemikas ang bentana at nakita niya si Santiago. Misdela Chris sabi nito. Wat araw doen hier? It's reining hard. Naghihintay po ang ilan sagot niya pilit na nakpatawa. Ngimiti si Santiago. Fit in. Ilgefa au aride. Naki hindi na po sabi niya. Nakakaya na po. Baka makabala pa ako. Don't worry about it, sabi nito. Jaren tatway anyway. Hindi na siya nakatangge. Simakay siya sa kotse. Ang init sa loob, ang bango. Ibang-iba sa init at isok na naranasan niya sa yetnay araw-araw. Tahimik lang sila sa loob ng kotse. Hindi siya nagsasalita, hindi rin si Santiago. Tangang ang tinok lang. Ilan ang naririnig niya. So sabi ni Santiago pagkatapos ng ilang minuto. Araw okay. O upo sagot niya. Okay lang po. I don't seem okay sabi nito. What happened in the pantry? Wala po sagot niya. Nakusap lang po kaming makakasamaan ko. About what tanong nito. Hindi siya sumagot. Hindi niya kayang sabihin dito ang totoo. Ayaw niyang malaman nito na pinag-isapan siya na sinisiran siya. It's okay, sabi ni Santiago. I don't have to tell me if I don't want to. Timahimik ilit sila. Pero ramdam ni Mariam na nakatingin sa kanaya si Santiago. Ik know wat it's like to feel alone, sabi nito pagkatapos ng ilang minuto. Ik schreef it without parents. My mother did when I was young, and my father was never around. I had to learn to take care of myself. Nagilat sa Mariam sa sinabi nito. Hindi niya inasahan na makakakwento ito tungkol sa personal na bihay nito. Imsuray to yartat, sabi niya. It's okay, sabi nito. It made me stronger. It taught me to rely on myself. Pero hindi naman lahat tao kayang maging malakas, sabi niya. Minsan, kailangan din natin ng tulong. Knof sabi nito. Antats wij have friends and family. People who care about us. Timahimik ilit sila. Pero tis time hindi na afkwart ang silense.
Parang mas naging komfortable na sila sa isa't isa. Nakarating sila sa boarding house ni Mariam. Nagpapasalamat siya kay Santiago sa paghatid sa kanaya. Tangkau po sabi niya. Sa ilitin. Huwag weltume sabi nito. Takekare. Bumaba siya sa kotse at tumakbo patungo sa boarding house. Nang bubuksan niya ang pinto, nadilas siya. Nabitawan niya ang gagamit niya at natumba siya. Bago pa siya tuluyang bumagsak may sumalo sa kanaya. Si Santiago. Nakatitigan sila. Ang lapit ng mukha nila sa isa't isa. Ramdam niya ang init ng katawan nito, ang bangung pabango nito. Parang timahal ang mundo. Pero bigla siyang nataan. Timayo siya ahat at limayo dito. Salamat sa sakay, sir, sabi niya, halos hindi makatingin sa mata nito. Baka mailinaw po kayo sa dating ayaw. Pimasok siya sa boarding house at isinara ang pinto. Simandal siya sa pinto at napahinga ng malalim. Anong nangyari? Bakit ganito ang nararamdaman niya? Bakit parang bumibilis ang tibok ng puso niya? Kumpanay partay. Kailangan ko ba talagang pumunta? Tanong ni Mariam sa sarili habang nakatitig sa invitation card. Ayaw niyang pumunta. Hindi siya komportable sa mga ganitong okasyon. Pero alam niyang kailangan niyang magpakita. Kailangan niyang maging parteng tiyang. Sa ganon ha, sabi niya sa sarili. Para sa kariyer. Naghanda siya ng mabiti. Nagsuot siya ang simpleng dress na binili niya sa Divisoria, nag-ayos ng bihok at make-up. Gusto niyang magmukhang presentable pero hindi niya gustong magmukhang tryhard. Pagdating sa venue, halos mapanghanga siya. Ang handang lugar, ang daming tao, ang susalan gagamit. Parang hindi siya nababagay doon. Mariam tawag ang isa sa mga kasama niya. Biti nakarating ko. Naginitian niya ito at si mama sa kanila. Sinibikan niyang makipag-isap, makipagtawanan. Pero ramdam pa rin niya ang awkwardness. Parang may invisible wall sa pagitan niya at mga kasama niya. Maya-maya nakita niya si Santiago. Nakikipag-isap ito sa ilang mga bisita. Ang gwapo nito sa suot nitong tichado. Parang artista. Biglang may limapit na baba kay Santiago. Maganda, elegante at mukhang mayaman. Nakasuot ito ng mamahaling hoven at ang handang ngiti nito. Arken sabi nito. It's so goed to see you. Klaar is het sabi ni Santiago. Wat are you doing here? I was invited sa God nito. Ook nog old friends, old teams. Nachtawanan sila. Ramdam ni Mariam ang tensyon sa hangin. Sino kaya ang babaeng ito? Klaar is itlike hou met Mariam dele Chris, sabi ni Santiago. Ses one of our neef marketing assistants. Hallo, pati ni Mariam. Tiningnan siya ni klaar is mila ilo hanghang pa. Ang taraing tingin nito. So oude te neef project sabi nito na kan giti pero may halong paniniya. Kita kan naman. Hindi siya nakasagot. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang sabihin. Behalve take apetire sabi ni Clarisse. Voor ultimes sake. Inakbaya ni Clarisse si Santiago at pinilit sa Mariam na kinan silang litrato. Hindi siya makatangge. Kahit labag sa loob niya, kininan niya silang petire. Tank au sabi ni Clarisse. Au kan genoeg. Imalis siya. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Ang alam lang niya gusto niyang limayo. Nakita niya ang isa sa mga kasama niya. Yay, Mariam sabi nito. Ang kluse niyo ni Sir A. Hindi sagot niya. Nakpakilala lang siya. Sis sabi nito. Wag ka nang magkaila. Halata naman Hindi na siya sumagot. Timalikot siya at naglakad papalayo. Hindi niya maintindihan kung bakit ganito ang nararamdaman niya. Bakit parang nasasaktan siya? Bakit parang nagsisilo siya?
Hende pwede toe Sabinia Sasarili. Hindi aku dapat makselos. Wala aku. Karapatan. Pagkatapos partay nakma medali siyang imiwi. Gistu na niyang makbanga, gistu na niyang kalimitan ang lahat. Biglang may himawak sa braso niya. Sa Santiago. Mariam sabi nito. Kan we talk? About wat tanong niya pilit na nakpakatatag. About Clarisse sabi nito. And about wat eure feeling. I don't know what eure talking about sabi niya. Eis audu sabi nito. Ken my gistu kang itanong mo. Hindi siya sumagot. Hindi niya kayang aminin ang nararamdaman niya. Hindi niya kayang magtanong. Okay, sabi ni Santiago. Ilowait. Binitawan nito ang braso niya at imalis. Naiwan siyang nakatayo doon nakagilihan at nasasaktan. Ano ba talaga ang nangyayari? Bakit ganito ang biyahe niya? Bakit parang laging may komplikasyon? Clarisse is appointed as marketing consultant, halos hindi makapaniwalang belong ni Mariam habang binabasa ang hiatlining online artikle. So, tutuin ha. Parang gemiw ang mundo niya. Hindi lang pala at ni Santiago si Clarisse. Babalik pa ito sa kumpanaya para maging consultant. Ibig sabihin, araw-araw niya itong makikita. Araw-araw niyang mararamdaman ang akhwat sa pagitan nila. Hindi niya na kayang tisin. Nachresig na siya. Ipinasa niya ang resignation letter niya kay Santiago at nachpalam na siya sa makakasama niya. Ara sira about this, Mariam tanong ni Santiago. Halata sa meka nito ang pahalala. Opo, sagot niya. Hindi ko na po kaya. Is this about Clarisse tanong nito. Hindi siya sumagot. Hindi niya kayang aminin. Mariam sabi ni Santiago. Ses jest a consultant. Ses not atariat. Hindi po siya ang problema sagot niya. Ako po. Hindi po ako nababagay dito. Tats not trie sabi nito. Eure talented, eure smart, eure beautiful. Pero hindi ako mayaman sabi niya. Hindi ako susail. Hindi ako katilat niyo. So wat sabi nito. Ta doesn't matter. Para sa akin mahalaga sagot niya. Hindi ko kayang magpanghap na iba ako. Hindi ko kayang makipagsabayan sa inayo. I don't have to sabi nito. Yes ba yourself. Hindi niyo naintindihan sabi niya. Hindi niyo alam kung anong klaseng biyahe ang meron ako. Hindi niyo alam kung gaano kahirap para sa akin na magtrabaho dito. Kentalame sabi nito. I want to understand. Hindi niyo talaga maintindihan sabi niya. Magkaiba tayong mundo. Timalikot siya at naglakad papalayo. Hindi na niya kayang magtagal pa doon. Paglabas niyang Santiago Holdings bimiwas ang ilan. Parang nakikisabay ang langit sa nararamdaman niya. Ganun na lang ba ang tanong niya sa sarili? Sisse ko na lang ba ako? Iniwi siya sa boarding house at nakilong sa kwarto. Hindi siya kimain, hindi siya natilog. Buong araw iniyak lang siya. Mariam, okay ka lang tanong best friend niya, si Rina, nang dalawan siya nito. Hindi sagot niya. Gusto ko nang mamatay. Iwag ka namang magsalita ng hanan, sabi ni Rina. Ano bang nangyari? Ikiniwento niya kay Rina ang lahat. Tungkol kay Santiago, tungkol kay Clarisse, tungkol sa makakasama niya, tungkol sa resignation niya. Alam mo, Mariam, sabi ni Rina. Hindi ko maintindihan kung bakit ka nakakahanayan. Mahal ka naman di Santiago eh. Mahal tanong niya. Paano mo naman nasabi? Halata naman sabi ni Rina. Kung makatingin siya sa ayaw parang laging may spark. Saka, pinagtanghol ka niya sa makakasamaan mo, hindi ba? Pero sabi niya. Hindi ako para sa kanaya. Bakit mo naman nasabi ang tanong ni Rina? Magkaiba kaming mundo sagot niya.
Mayaman siya mahirap ako. Susal siya probinsya na ako. Hindi kami makasundo. Ano naman sabi ni Rina? Ang importante mahal niyo ang isa't isa. Kung mahal ka niya, tatanggapin ka niya kung sino ka. Hindi ako sigurado, sabi niya. Baka nawa lang siya sa akin. Hindi ang totoo, sabi ni Rina. Kilala kita, Mariam. Alam kong may sumiting sa pagitan niyo ni Santiago. Iwag mo na ang sayangkan. Imalis si Rina. Naiwan sigang nag-isip. Tama kaya si Rina. Mahal kaya siya ni Santiago. At kung mahal siya nito, kaya niya bang saklian ang pagmamahal na ayon. Kinabukasan, nakilat siya nang makita si Santiago sa tapat ng boarding house niya. Mariam, sabi nito. Kan we talk? Wala na tayong dapat pakisapan, sagot niya, pilit na nakpakatatag. Wag mo na akong habilin, sabi niya, kung ikaw din mismo hindi sigurado. Isinara niya ang pinto at sumandal doon. Umiyak na naman siya. Hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Hindi niya alam kung paano niya ayusin ang bihay niya. Signal number 3. Sa Manila, halos hindi makapaniwalang tanong ni Mariam habang nakatitig sa balita sa malakas na ang ilan at hanggang sa labas, pero hindi niya akalaing abot sa kanito. Makisa lang siya sa boarding house. Imalis si Rina para bisitahin ang pamilya niya sa probinsya at wala siyang ibang kakilala sa lugar. Kinakabahan siya. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin. Biglang nagburnauw. Napatili siya sa gelat. Sobrang dilim, tanging ang kidlat lang ang nagbibigayng liwanag. Mas lalo siyang natakot. Ilang oras siyang naghintay. Limakas po ang ilan at hanggan. Narinig niya ang kaaibahang kataw sa labas, ang kasigaw, ang kakalabog. Parang may naglalaban. Biglang bumikas ang pinto ng kwarto niya. Napatili siya ilit. Mariam sigaw ng isang buses. Ara hou ukay. Sa Santiago. Santiago, tanong niya, hindi makapaniwala. Anong ginagawa niyo dito? Ijama toch het au, sabi nito. It's not so verheere. Pero bakit, tanong niya. Bakit niyo ako pipintahan sa ganitong panahon? Betjo sa ikara about au, sabi nito. I can't let anything happen to hou. Hindi siya nakasagot. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang sabihin. Pumaon, sabi nito. Behalve tuho. Hinawakan nito ang kamay niya at hinila siya palabas ng kwarto. Sobrang lakas ng ilan at hanggan. Halos hindi sila makalakat. Viera are wegwing, tanong niya. Toe asave plate, sabi nito. Yes, trist me. Naklakat sila sa gitna ng bahayo. Sobrang lamig, sobrang basa. Halos hindi na niya maramdaman ang hapa niya. Biglang natalisod siya. Bimagsak siya sa pitik. Mariam sigaw ni Santiago. Tinilinghan siya nitong tumayo. I can't do this anymore, sabi niya. Sobrang hirap na. Ais augan, sabi nito. Wäre almost tira. Pinilit niyang tumayo. Hinawakan niya ng mahigpit ang kamay nito. Pagkatapos ng ilang oras nakarating sila sa isang maliit na bahay. Mukhang abandonado na ito pero may ilaw sa loob. Wäre hier, sabi ni Santiago. Wäre safe. Pimasok sila sa bahay. Malamig sa loob pero mas mainit kaysa sa labas. May ilang tao doon nakikampilan sa isang sulok. Befound her, sigaw ni Santiago. Ses okay. Nachtenganan sa kanila ang kataw. Ngimiti sila at tumango. Thank you, sabi ni Mariam. Salamat sa pagtulong. Houde wel tome, sabing isa sa kanila. Wäre al intes toegeder. Imipo sila sa isang sulok at nachtpahinga. Sobrang pagod na siya pero masaya siya na ligtas na siya. Wij dit uit tanong niya kay Santiago. Bakit niyo ako sining sa bahayo para iligtas?
Bechouse iloofe hou sabinitu. Ichant imagine my liewe without au. Hende siya nakasagot. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang sabihin. Imskaret sabi niya. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa atin. It's okay sabi nito. Kahit ilang ba kayo po ang demon, nandito lang ako. Niyakap siya nito ng mahigpit. Imiyak siya sa bisig nito. Sa inang pagkakataon, naramdaman niyang hindi siya isa. May nakmamahal sa kanya. May nakaalala sa kanya. Hindi niya alam kung anong mangyayari sa hinaharap. Pero alam niyang may pag-asa. Bergay. Mabini tanong ni Arken habang nakatingin sa labas ng kotse. Tapos na ang bahayo pero maraming bakas pa rin pensala. Nakatayong pinu, makabahay na nasira, makakalaya na bina. Diyan po ako limaki, sagot ni Mariam bahang kinakabahan. Ito ang inang pagkakataon na dadalan niya si Arken sa mundo niya. Sa lugar kung saan siya nang halang. It's beautiful, sabi ni Arken, gemiti sa kanya. Ikan siya weer hou het uw strengte. Gemitiren siya bahang nakangang maliwag. Sana magistihan ni Arken ang lugar nila. Sana magistihan siya ang pamilya niya. Pagdating nila sa bahay nila, sinalubong sila ang kanyang pamilya. Nakilat sila nang makita si Arken pero masaya sila na ligtas si Mariam. Naitay si Arken po pakilala niya. Siya po ang bosku sa Santiago Holdings. Magandang araw po pati ni Arken nagmanusom kamahalang niya. Magandang araw din sagot nanay niya. Maraming salamat sa pagligtas sa anak ko. Wala pong animan sagot ni Arken. Mahalaga po sa akin si Mariam. Napatingin sa kanya ang kamahalang niya. Nakita niya sa mata nila ang pagtataka, ang pagtatanong. Pero ngumiti lang siya sa kanila. Sa buong araw, sinamahan ni Arken si Mariam sa pakikot sa barangay. Nakita nito ang kakaibahan niya, ang kakaklase niya, ang kakapitbahay niya. Nakilala nito ang mundo niya. Ang babait mong tao dito, sabi ni Arken. Parang isang malaking pamilya. Hanayan po talaga dito, sagot niya. Magkakapitbahay, magkakapatid. Pagdating gabi naganda silang simpleng hapinan. Pritong isda, kanin at gulay. Kahit simple lang, masarap pa rin. Ang sarap ng pakkan niyo, sabi ni Arken. Ang tagal ko nang hindi nakakain ito. Salamat, sagot ng nanay niya. Simpleng pakkan lang pero galing sa piso. Pagkatapos ng hapinan, imipo sila sa labas ng bahay at nagkwentuhan. Wala silang ilaw, tangang ang biwan at mahabitayin lang ang nagbibigayang liwanag. Tell me about our schildwood, sabi ni Arken. I want to know everything about our. Ikiniwento niya kay Arken ang tungkol sa paglaki niya sa probinsya. Ang tungkol sa pag-aral niya sa pampublikong paaralan, ang tungkol sa pagtulong niya sa pamilya niya sa bukid, ang tungkol sa mga pangarap niya. Ang galing mo, sabi ni Arken. Overkomen so much. I admire au. Hindi naman ako ganun. Kagaling sagot niya. Marami po akong kailangang gawin. Aure already amazing, sabi nito. Don't ever forget that. Timangan siya kay Arken. Nakita niya sa mga mata nito ang pagmamahal, ang paghanga. Hindi niya napigilan ang sarili. Inilapit niya ang mukha niya dito at hinalikan ito. Isang simpleng halik lang pero pinong pagmamahal. Ramdam niya ang init ng halabi nito, ang lambot ng kamay nito. Parang timahal ang mundo. Iloofe au, sabi ni Arken pagkatapos ng halik. Iloofe au toe, sagot niya. Clarisse is just a part of my past, sabi ni Arken. Seducent men anaiting tuma anay moore. Ang gesto ko ay ang babaeng tumapon popcorn sa mukha ko. Natawa siya. Boliv katalaga. Boliv na boliv sa ayo, sagot nito. Niyakap siya nito ng mahigpit. Sa inang pagkakataon, naramdaman niyang biyo na siya. May nagmamahal sa kanya at mahal din niya ito.
Sa liwanag ng biwan at makabetain na hanap niya ang pag-ibig na matahol na niyang hinahanap. Anong ginagawa natin dito? Tanong ni Mariam habang hinila siya ni Arken papasok sa Santiago Holdings. Mga po at walang masyadong tao sa lobby. Trust me, sabi ni Arken na kanghiti. May sorpresa ako sa iyo. Kinakabahan siya. Anong sorpresa kaya ang inihanda ni Arken? Baka naman. Tinala siya ni Arken sa auditorium kumpanya. Nakilat siya nang makita niyang penuh itong tao. Makakasama niya sa trabaho, makakaibahan niya ang pamilya niya. Lahat sila nakanghiti sa kanya. Anong nangyayari? Tanong niya nakakalihan. Biglang tumahtok ang isang pamilyar na kanta. Ang paborito niyang kanta. Lumapit si Arken sa stoha at kinuha ang mikropono. Timanghan ito sa kanya at nakimiti. Mariam, sabi nito. Alam kong hindi ito ang pinakaromantik na lugar para magpropose. Pero dito tayo inang nakita. Dito naksimula ang lahat. Napaliha siya. Hindi niya inasan ang mangyayari. Ik know wij verbeen trouw gaan lot, sabi ni Arken. Wij verfassen challenges, wij veroverkomen obstakels. Bet trouw het al oorlove has remainet strong. Limapit ito sa kanaya at lemiut. May kinuha itong maliit na kahon sa bulsa nito. Mariam delachres, sabi nito. Bilhaw marayma. Bineksan nito ang kahon. Isang napakahandang singsing. Hindi diamond, kundi perlas. Simple lang pero napakahanda. Hindi siya nakasagot. Iniyak lang siya. Sabi niya pagkatapos ng ilang minuto. Arken. Pagkakasalan kita. Nakpalakpakan at nagsakawan ang hataw. Limapit sa kanya ang pamilya niya at niyakap siya. Fungatilat yun sabing nanay niya. Magiging masaya ako para sa inyo. Iloof hou belong ni Arken sa kanya. Iloof hou moere sagot niya. Pagkatapos ng proposal, naghanda sila para sa kasal. Gusto nilang simpleng kasal lang kasama ang hatong malaga sa kanila. Nachtesasound silang ikasal sa bergay. Mabini. Doon kang san siya limaki. Doon kang san naksimila ang lahat. Sa araw ng kasal, halos hindi siya makapaniwala. Ikakasal na siya kay Arken. Sa lalaking nakpabahong bihay niya. Nagsut siya ang simpleng hof na binili niya sa isang thrift-shop. Hindi ito mamahalan pero maganda pa rin. Habang naklalakad siya papunta sa altar, nakita niya si Arken. Nakasut itong simpleng barong tagalog. Ang gwapo nito. Nakatitigan sila. Gumiti sila sa isa't isa. Sa harap ng altar, nangako silang magmamahalan habang bihay. Walang speeches na mahaba, walang seremonyas na maharbo. Sapat na ang hatong mal nila sa bihay, ang simpleng pangako, at ang tinay na pagmamahal. Imbes na limousine, yepnay na pinalamitian, makabalaklak ang ginamit nilang sasakyan papunta sa resepsyon. Masa, pero espesyal. Pagkatapos ng kasal, bumalik sila sa Manila. Bumalik sila sa trabaho. Bumalik sila sa normal nilang bihay. Pero may isang malaking pagbabago. Makasawa na sila. Ilang biwan ang limipas, nalaman nilang nakdadalantaw siya. Mas lalo silang sumaya. Sa isang hapon, imipo sila sa dalampasahan at pinanuot ang paglibok ng araw. Nakasandal siya sa balikat ni Arken, hawak ang malaki niyang tiyan. Iloof hou, sabi ni Arken. Iloof hou moere, sagot niya. Our liefde is perfect, sabi nito. Het is sagot niya. Hindi ko akalaing magiging ganito ang bihay ko. Timanghan sila sa isa't isa at nakimiti. Sa kanilang kapeso, alam nilang magiging masaya sila habang bihay.